Pag-iinom ko, mali daw. Eh pag nag-inom ako, eh may tama naman ako dun. Paano ba yon? Huh? Oo nga no. Pag nagiinom ka, may tama ka nga naman dun. Tama ka nga. Talagang di na ako nawawalan ng ulam. Pero pag nakaharap mo sa inuman yon, galante yun boy. Oh. Pero totoo bang naging jowa ng Andres yan? Pawildi nga man. Ay, nabayagan na nga nagwilwildingan. Hambay nga boss. Ha? Naronot eh, makundi ka wiwildingan so nga di kayatain. Kasi diya. Si matati ni boss na eh. Siguro boss, manakaon. Ha? Panak man lang ko nagiwayway di kaldingan. Storbo ati nga tao. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, po sa wakas, nag-iinitay. Nga ni awan isuot ko ni. Dati brief ko nang ang dutin. Nay, himala ah. Nagsusulot ang kupal na to ah. Boy. Wala ah. Solo ka ata. May problema ka ba? Meron, malaki. Baka gusto mong sumali. Lo, ayoko. Dadamay mo pa ako sa problema mo. Sarap-sarap mabuhay ng walang iniintinding problema eh. Loko, kahit saan ka naman pumunta eh, karugtong din naman ang buhay ang problema. Oo nga. Tama ka dyan. Oo nga. Pero sa pag-iinom ko, mali daw. Eh pag nag-inom ako, eh may tama naman ako dun. Paano ba yon? Huh? Oo nga no. Pag nagiinom ka, may tama ka nga naman dun. Tama ka nga. Ang tanong, kailan magiging tama ang mali? Eh siguro kung wala nang toyo yung mga babae. Hindi, mali yun. Alam mo, may isa pa akong iniisip eh. Alam mo ba yung mga reporter, pag may sunog, sasabihin, saan nanggaling ang sunog? Sasabihin ng reporter, eh isa lang naman ang clue dun eh. Eh di sa apoy, wala namang sunog kung walang apoy. Mali eh. Saan nanggaling yung apoy? Eh kung tatanungin mo pa kung saan nanggaling yung apoy, mahabang usapan. Basta, walang sunog kung walang apoy. Oo nga no. Tama ka. Ba't pa ibabalita yung sunog? Eh galing naman talaga sa apoy. Galing. Namatin. Pawildi nga na ta. Uy. Tao. Sir, pwede magtanong? Saan po yung kwan dito, sir? Welding shop. Doon ka magtanong. Kita mo nag-iihaw yung tao. Sa akin ka magtatanong. Maganda maglatao ko. Sige po, sir. Thank you po. Store. Yan nga pala. Ba't yung pinsan mo hanggang ngayon hindi ko pa nakikita? Busy yun. Maraming sideline. Masipag kung ganun. Hindi ka na naman problema ng ulam niyan. Siyempre. Talagang di na ako nawawalan ng ulam. Pero pag nakaharap mo sa inuman yon, galante yun boy. Oh. Pero totoo bang naging jowa ng Andres yan? Oo. Di ko alam. Ewan ko. Pero may something eh. May something. Bugok, habang maaga pa, pagsabihan mo yung pinsan mo, alalahanin mo, may pamilya si Andres, mahirap na. Hindi maganda yung nakakasira ng pamilya, akarmahin ka dun. Tsaka, ito intindihan mo ako ah. Kung ikaw yung sa sitwasyon ni Andres, tapos may magustuhan kang iba, o ewan mo kung sino nagkagusto sa kanila, papatusin mo ba? Depende. Ba't may depende pa? Eh,
Alam mong pamilyado ka, at saka alam mong mali yun, gagawin mo pa. Ano ba? Siyempre lalaki tayo. Natutokso din. Mas maganda kung dalawa yung pamilya mo. Ganun daw. Magsimba ka nga para mabawas-bawasan naman yung katarantaduhan sa isip mo. Nasasabi mo lang yan, boy. Pag ikaw nagkaasawa, ewan ko lang. Anong ewan mo? Ngayon pa nga lang, boy. Namumroblema na ako. Kanino? Basta, marami sila. Lo, di mas masama yung ginagawa mo. Paano naman naging masama? Nananahimik lang ako sa isang sulok. Sila naman yung lumalapit. Problema mo na yan. Kaya nga, magkakaiba tayo ng problema. Pero ito lang ang masasabi ko sa'yo. Yung tukso ang pinakamahirap iwasan. Yung, tama yung kantang, "O tukso, layuan mo ako. Kay rami ng winasak na tahanan." Ganun ba yan? Alam mo, may point ka sa mga sinasabi mo eh. Siguro ang dami mong experience. Based on my experience, based on my thesis, gumawa pa ako ng ledger niyan eh. Pero hindi mo na dapat kailangan malaman. Uy, natao. Boss, pa-welding nga man. Ay, nabayagan na nga nag-wildingan. Hambay nga, boss. Ha? Naronot eh, makundi ka wildingan so nga di kayatan. Kasdiya. Kakasimatati ni boss na eh. Siguro, boss, manakaon. Ha? Malangkot nagiwayway di kaldingan. Storbo, di nga tao. Muri ka. Dakal mo ito yan. Sinasamot ti pagbulbulaan ti binggo ito yan. Daklay. Wala ka bang trabaho? Bakit? May alam ka bang trabaho? Yung hindi sana napapagod. May alam ka? May ganun ba? Magtatrabaho ka na hindi ka mapapagod? Hindi ko rin alam. Ano bang gusto mo? Trabaho o ikaw na yung boss? Sa ngayon, parang gusto kong maging boss na eh. Boss? Oo. Sasakit lang yung ulo mo pag naging boss ka. Mas maganda maging trabado. Bakit naman? Depende kung magkano babayaran sa'yo. Yun lang ang kilos mo. Oo. Napaisip ka. Pero ito lang masasabi ko sa'yo. Huwag ka nang dumagdag sa mga tambay dito, kagaya ko. Ilang kinelas na napudpud ko. Kalalakad sa kalsada. Wala pa rin ako napala. Ilang taon na. Bakit tuwing hapon lasing ka? Tambay ka lang naman. Ganito lang yan. Kahit tambay ka lang, kung madiskarte ka, malalasin ka. Ganyan na ngayon ang diskarte lang sa buhay. Di ibig sabihin, nakikiinom ka na lang din. Di ka ba naiiya? Tinatawag ka nilang Maki? Boy, kahit wala kang pera, kung marunong kang makisama, maraming mag-aaya sa'yo. Tsaka, ito lang masasabi ko O, sige nga, mapera ka nga, masama naman yung ugali mo. Mahirapan kang makahanap ng kaharap mo pag gano'n. Tsaka ka na nga. Ibang klase talaga yung taong yan. Kahit saan, may point. Hay! PowerPoint. Ano ko?